sa ating mga bisita. Praise the Lord. So maganda yung talakasan mo, destination. Kasi mga kapatid, mayroong mga nagsasabi. Hindi ko alam kung narinig ka na rin. Pagka ikaw ay predestinado, kahit ano ang mangyayari, ano pa man ang gagawin mo, ikaw ay ligtas na. Ligtas na. Papayag kayo sa ganung kalagayan, mga kapatid? Ibig kong sabihin, porque ikaw ay predestinado before the foundation of the world, kahit mayroong kang gagawing kasalanan, ha? Example lang, pumatay ka, magnakaw ka, malunya ka, magsinungaling ka, kasi ikaw ay predestinado, ligtas ka pa rin sa iyong kalagayan. Ang masaklap dyan, yung pamumusong, no? Alam mo na na maliwanag na yan ay katotohanan at ayaw mo tanggapin at ayaw mo nakaran, yan ay pamumusong sa Espiritu Santo. At ang pamumusong sa Espiritu Santo, mga kapatid, wala iyang kapatawaran. Okay? So, sa palagay niyo, sa ganung kalagayan, destinado siya, pero namumusong siya sa Espiritu Santo, ligtas pa rin ba siya sa ganung kalagayan? Maliban na lang siguro kung may buhay pa siya ng lalaki sa kanyang sarili at siya'y bumalik sa kanyang pagkatawag. At yung sinasabi natin, magkaroon siya ng berian repentance sa kanyang puso. Okay? So maaari pa na mapatawad siya, mga kapatid. Okay? So ang predestination, if I so soon lang, tama yung sinabi ng ating kapatid, Barbinan, na pinili ka na ng Diyos bago pa itatag ang sanglibutan. Bakit? Nakita ka na ng Diyos bago ka pa iluhan sa sinapupunan na yung ama ay ng iyong ina. Sorry, ama. Walang sinapupunan na yung ama. Sorry. Meron din pala. Kaso lang, hindi ba ka ang naman yun? Bago ka pa inabas sa sinapupunan na yung ina, mga kapatid, nakita ka na ng Diyos na sa kanyang panawagan, ikaw ay tutugon at susunod ka at lalakad ka sa kanyang salita according doon sa inyo na pamakinggan. According sa Ephesians 1:13, mula ng iyong mapakinggan ang Ebanghelyo ng katotohanan. Kailangan nyo? Kailangan mo na ng tao, mayroon mo na siyang mapakinggan ng Ebanghelyo ng katotohanan. Katotohanan ang pinag-usapan dito. Sapagkat, alam naman natin na maraming nag-Ebanghelyo. Amin ba? Maraming nag-Ebanghelyo. Pero ang sabi ng 1 John 4:1, suriin ninyo ang bawat espiritu na nagpapahayag ng salita. Eh, pareho yan. Salita ng Diyos yan. Biblia ang gamit eh. Okay? So, hindi ako lang ngayon kasi predestination ng topic pa din eh. Predestination tayo eh. Ngayon, babasa ako dun sa Romans. Sa binasa ng ating kapatid. Sa Roma 28. Okay, 29. 29. Pakihan, please. Okay. And please. So, nasabi ko kanina, ang tao, kailangan mo na siyang may makapinggan sa luta ng katotohanan o ebanghelyo ng katotohanan. At pagkatapos, syempre, pag ang tao mayroon siyang napakinggan ebanghelyo ng katotohanan, malinaw para sa kanya, ano masunod dyan? Syempre, yung paggawa o yung kanyang pagsunod. Pag sinabi yung sumunod ka, mayroon kang aksyong gagawin. Tama ba? Yung iyong pagtalima, mayroon kang gagawin. Mayroon kang dapat trabahuin. Sinabi na po sa pamuhayan, work out thy own salvation. Gawin mo ang iyong sariling pagkaligtas. Diyan pa lang. Pag sinabi, gawin mo ang iyong sariling pagkaligtas, pupunpo na yan sa sinasabi ng predestination. May sinasabi ng iba, na pagka ikaw ay predestinado, kahit wala ka nang gagawin, ligtas ka pa rin. Kasi predestinado yan, magaling ka pa sa Diyos? Diba? So yun ay katwira ng iba,
kanyang nakilala. Wow! Bakit yung una pa na nakilala ng Diyos? Siyempre, God is all-knowing. Akin ba yun? Amen. Ang Diyos, alam niya lahat ng bagay. Siya ang nakatao ng lahat ng bagay. Okay. Ay itinalaga naman niya na maging katulad ng larawan ng kanyang anak. Wow! Napakapalad natin mga kapatid sa ganung kalalagayan na tayo ay maging katulad at maging kawangis ng anak ng Diyos. According sa na tayo'y nilikha, nagawangis ng Diyos. Tanong, lahat ng tao ba ay kawangis ng Diyos? Hindi. Kung ang wangis na yan ay para lang doon sa mga itinalaga na tinawag para maging kawangis ng Diyos. Sino? Hallelujah. Ngayon, mabalik tayo sa ating topic sa verse 29. Itanong ko sa verse 13, mga kapatid, sundan niyo. At yung mga itinalaga niya, ay kanyang tinawag naman. Una, mayroong pagtatalaga. Pagkatapos ng pagtatalaga, mayroong pagtawag sa atin ng Biblia. Okay? Sinasabi ng Matthew, mga kapatid, marami ang tinawag, ngunit kakaunti ang pinili. So masasabi mo natin na lahat ng tao ay tinawag? Yes, masasabi natin yan. Sapagkat hindi natin masasabi na lahat ng tao may mensahe mo yan o nangangaral mo yan ng sabi natin, RCC, ano man yung denominasyon. Huwag mong sabihin sa akin na hindi siya nakapakinig ng salita na mula sa Bible. Okay? Sabi nito, yung mga itinalaga, pagkatapos naman, ay kanyang tinawag. Pag sinabing tinawag, mayroong paghakbang yan. Mayroong pagganap yan according doon sa pagkatawag ng Diyos sa iyo. Tama ba? Kasi kung saan ka tinawag, doon ka lamang lalagad, mga kapatid. Okay? Ngayon, sabi dyan, pagkatapos nung siya ay lumakad sa pagtawag ng Diyos, ano kasunod? Tingnan nyo. At ang mga tinawag, pagkatapos matawag, ay inaring ganap. Bakit ang tao inaring ganap ng Diyos? Dahil nakita at alam ng Diyos, okay? Na ang tao ito tutugon sa kanyang panawagan. Ngayon, tuloy. Tinan nyo ha? At ang mga inaring ganap ay niluwalhati dinaman niya. Praise the Lord. Why not? Nakita niyo ang proseso, mga kapatid? Itinalaga? Tinawag? Okay? Inaring ganap? Pagkatapos na maaring ganap, niluwalhati. Sa kasalukuyan, sana tinipwesto ang panahon yan. Sa kasalukuyan ng tao, ng kanyang pagbiministri, sa kanyang paglakad sa salita ng Diyos, hindi ba naluwalhati ang Diyos sa pamamagitan ng mensaheng daladala ng tao? At syempre, kaisa yan, hindi wala yan. Kung naluwalhati ang mensahe ng Diyos, syempre, yung nagdadala ng mensahe, hindi rin ba siya naluwalhati? At ang fulfillment ng pagluwalhati niya, glory tayo, sabi ng Bible, that is resurrection. Without resurrection, walang kaligtasan. Amen. Nakita niyo mga kapatid? Woo! Hallelujah! Ngayon, ito pa. Bumusan natin sa 1 Corinthians 1:9. Susundan naman ito eh. 1 Corinthians chapter 1, verse 9. Ano sabi? Sabi nito sa verse 9, ang Diyos ay tapat. Tama ba yun, mga kapatid? Amen. Nasa pamamagitan
the Lord. Masarap ba ako yan talaga? So, pinatunayan natin, pinatunayan ng Biblia na ang buhay ay sa pamamagitan ng pagsasalita. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Totoo ba yan, mga kapatid, na ang totoong buhay ay sa pamamagitan ng siyempre, binigkasyon ng Diyos. Tama ba, Diyos? Tama ba? Hindi literal na inihipan ng iyong butas ng ilong ng putin, ng ilong ng tao. Siyempre, binigkas ng Diyos yun. Amen. Lahat ng bagay ay nagmula sa pamagitan ng pagbigkas at lumitaw. Nakita niyo mga kapatid? So, pinapatunayan natin na ang pagsasalita nandoon yung buhay. Amen. Alam niyo na mga evangelista dyan. Alam niya namang nag-evangelize. Yung tao, buhay siya. Pero kung siya ay lumpas sa kalayawan, sabi ng Biblia, patayan sa harapan ng Diyos. Maliban na lang na mapakinggan niya ang mensahe ng ebanghelyo ng katotohanan, magkakaroon lamang siya ng buhay. Kaya kailangan, mayroon ka na pangalan, sabi ng Roman James. Nakita niyo? Okay, dito ako natapos siguro. Hindi niyo, mabalat tayo mga kapatid. Mayroong 1 Peter 2:9. Ang tao mula sa kaniliman. Pero mabalat tayo, ano sabi ng Biblia? Tinawag tayo mula sa kaniliman hanggang kutungo sa kagilagilalas ng kaliwanagan. Wow! Praise the Lord! Yan yung pakikisama ng tao sa anak ng Diyos na ang Jesus Christ. Praise the Lord. So, I hope na nakaganda rin ako ng puwede. Which is a contribution. Kasi, alam niyo mga kapatid, ako yung tao na parang pag hindi ako mapakali, kung hindi ako makakontribute gaya nito mga gawain. Kasi, sayang, lupi yung aking pagbunta dito. Hindi na lang ako makakontribute. Ano ako? Beginner? Pupunta dito? Oo, pagkatapos sa uwi? Hindi totoong buhay na Kristiyano yan. Ang tawag dyan, simbawi, sambalis. Tama ba yun? Simbawi, sambalis. Samba, alis. Simba, uwi. Nakita nyo, kaya huwag kayong pumayag mga kapatid. Na hindi man lang kayo makapag-testimony na